Ilayo sana sa mabibigat na problema at kalungkutan ang hindi nakakalimot mag-subscribe sa channel na ito. Yun lang po at maraming salamat. Magsimula na tayo. Maniniwala ba kayo kung sasabihin ko ang asawa ko ay isang demonyo? Ako si Rita Analisa Mendoza at ito ang kwentong masarap lang sa simula pero dilobyo pala sa huli. Isa ako sa mga dalagita na nangangarap noon na magkaroon ng mala fairy tale na love story, Sir Casper. Iyong sa kabila ng estado, itsura at katayuan mo sa buhay ay tatanggapin pa rin ito. Iyong maglalakad ka sa altar, suot ang mamahalin na gown. Sa lugar na pinakagusto mo at kasama ang mga mahal mo sa buhay. Napakasarap mangarap, Sir Casper. Pangarap na sana ay matupad kasama ng tamang tao na makakasama mo hanggang sa pagtanda. Hindi kami mayaman at hindi rin naman kami mahirap. Nasa katayuan kami na masasabi kong tama lang. Walang labis, walang kulang. Ako ay 23 na, undergraduate ng kolehiyo. Ngunit may sarili ng negosyo. Mahilig kasi akong manahi at magdisenyo ng mga damit. Pangarap ko kasi na maging fashion designer balang araw. Sa simpleng pagpo-post ko lamang sa social media ng aking mga customized clothes, ay nakakahatak ako ng mga mamimili. At hindi ko inaasahan na papatok iyon sa masa. Lalo pa trip at simpleng kasiyahan ko lamang iyon. Nang dumami na ang mga bumibili, ay ginawa kong working station ang aming garahe. Tinutulungan na rin ako ni Mama sa pagpapak at pagdi-deliver ng mga damit. Suportado rin ako ni Papa at ng aking mga nakakatandang kapatid na lalaki. Bunso ako sa 3 magkakapatid at nag-iisang babae rin. Kaya naman masasabi kong lumaki ako sa layaw. Pero kahit ganoon ay alam ko pa ring lumugar dahil napaka-istrikto ni Papa pagdating sa disiplina. Dahil doon ay wala pa akong nagiging boyfriend at wala ring nagtatangkang manligaw dahil sa takot nila kay Papa at sa mga kuya ko. Sa pagdaan ng araw ay mas dumami pa ang mga bumibili ng mga damit ko. Dahilan kung bakit ako nagkaroon ng online shop sa social media. Nakapagpatayo na rin ako ng sarili kong bahay doon sa bayan, kung saan ay tayo ang simple at maliit kong store. Madami ang tumataas ang kilay kapag nalalaman nila na 23 anyos lamang ako. Wala naman akong pakialam doon dahil pinaghirapan ko naman ang lahat na mayroon ako. Madalas lang din akong nasa loob ng bahay, living my life to the fullest. Dahil may mga tauhan na rin ako sa shop, may mga mananahi na ako, sales representatives at manager na nagbabantay ng store maghapon. Pero nagambalang pananahimik ko nang tumawag si Mares, ang manager ko sa shop, dahil sa isang bisita raw na gustong mag-invest sa negosyo ko. Sino ba ang aayaw sa ganoong oportunidad, Sir Casper? Siyempre, pumalakpak ang tenga ko nang marinig ko ang bagay na iyon. Mabilis din akong nag-ayos ng sarili habang nililinis ang sala at kausap si Mares. Dito ko na lang sila pinapapunta dahil umiiwas akong makapagkita sa shop, lalo pa kung wala namang major problem. Mabuti na lang at pumayag ang bisita, kaya naman, hinanda ko na ang aking sarili sa aming paghaharap. Nung magkaharap kami, gwapo at sopistikadong lalaki ang bisita na tinutukoy ni Maris.
Hinatid nito iyon papunta sa aking bahay at pagkatapos ay muli nang bumalik sa shop. Niyaya ko naman ang lalaki na pumasok at umupo sa may sala. Tsaka ko ito ipinaghanda ng maiinom at 2 slice ng cake. Nag-usap naman kami kaagad tungkol sa negosyo at ang gusto lamang nito ay ang mag-franchise ng mga products ko. Magtatayo ito ng branch sa lugar nila. At pangalan pa rin ng shop ko na Ritalian ang gagamitin. Sino ba ang hindi papayag sa ganoon? Siyempre, pumayag ako sa alok niya, Sir Casper. Nagpermahan kaming 2 ng kontrata at pagkatapos ay nagpalitan ng impormasyon at numero. Sa ganong sitwasyon kami nagsimula, Sir Casper. Sino mag-aakala na may manliligaw sa akin at isa pa ay yung mayaman at gwapong lalaki. Sinuyo at niligawan niya ako at maging ang aking mga magulang at kapatid. Napakabait, maginoo, mapagbigay at galante niya sa anumang bagay. Masasabi ko na talaga na kay Emmanuel na ang lahat. Halos 2 buwan siguro siyang nanuyo at nanligaw sa akin pati sa pamilya ko, Sir Casper, bago ko ibinigay ang matamis kong oo. Tinulungan niya ako na magpalaki at maging matagumpay ang negosyo ko hanggang sa magpropose siya sa akin at mag-alok ng kasal. Dahil nga sa magagandang ipinapakita at pinaparamdam niya sa akin, ay nakuha niya ako. Sa edad na 24 ay naging Mrs. Banera ako. May 5 branch ng clothing store, malaking bahay at perpektong asawa. Wala namang problema sa samahan namin, Sir Casper. Palaging sinisigurado ni Emmanuel na nabibigyan niya ako ng sapat na atensyon at oras. Kahit paabala siya sa trabaho, wala talaga akong masabing masama nung una at makitang kapintasan sa kanya. Sa mga oras na iyon ay pagaramdam ko ay natupad na lahat ng pangarap ko sa buhay. Wala na akong mahihiling pang iba. Hanggang sa 2 buwan na wala akong napapansin na kakaiba sa asawa ko, Sir Casper. Hanggang sa makita ko siya na nilalagyan ng kandado ang pintuan ng aming basement. Hindi lamang iyon basta kandado lamang. Dahil pinagawan pa niya iyon ng high-tech na teknolohiya kung saan kailangan munang pindutin ang ilang numero bago iyon mabuksan. Ito ang working place ko, honey. Ayoko na may mangingialam sa mga gamit ko na ginagamit ko sa trabaho. Anihan nang tanungin ko siya. Hindi ko na lamang iyon pinansin at sumang-ayon na lamang ako sa kanya upang hindi na humaba pa ang usapan. At baka magkaroon pa ng hindi pagkakaintindihan sa aming dalawa. Hanggat maaari ay ayaw ko na mag-away kaming dalawa dahil natatakot akong masira ang perpekto kong buhay. Normal lang naman ang lahat, Sir Casper. Hindi ko lang alam kung bakit kakaiba ang pagkaramdam ko tungkol doon sa basement. May working station din naman ako pero malaya naman siyang nakakapasok doon. Ang nakakapagtaka pa roon ay hindi ko pa alam kung ano ang PIN code ng pintuan. Ibig sabihin noon ay wala siyang tiwala sa akin na iniisip niya na pakikialaman ko ang mga gamit niya. Mas maaga nang umuwi si Manuel galing sa trabaho nito at mas madalas na siyang nasa basement. Sabi niya ay may importanteng proyekto raw siyang ginagawa na kailangan ng matinding konsentrasyon. Pero dahil mausisa ako ay hindi ako papayag na may ilihim sa akin ang aking asawa. Gayong wala naman akong kahit na anong nililihim sa kanya. Wala ka bang tiwala sa akin, Emmanuel? Tanong ko. Natigilan ang asawa ko sa pag-aayos ng mga gamit na bagong bili niya. Tumingin ito sa akin ngunit mabilis din na napaiwas. Tumugo naman siya pero talagang nililihis niya ang topic.
upang hindi madamay ang mahal nitong basement. Sinabi ko sa kanya na hindi patas ang ginagawa niya at kung bakit parang may nagbabago na sa kanya. Pero sa halip na makipag-usap ito, ay iniwan na lamang niya ako doon sa may kusina. Kung ayaw niyang madaan sa pakiusap, dadaanin ko sa ibang paraan. Inabangan ko ang pagpunta ni Emmanuel sa basement. Nagtago ako at naghintay sa loob ng cabinet, kahit pa napakasikip sa loob nito. At nang dumating na ito ay bahagya akong sumilip upang tignan ang mga pipindutin nitong mga boton. Tama lang naman ang distansya ko upang makita ang mga numerong ilalagay niya doon. 606060. Napatawa pa ako sa sarili ko at maging sa asawa ko rin nang malaman ko kung ano ang pin code sa pinto. Akala ko talaga ay napakakomplikado ng kombinasyon ng mga numero na nilagay niya. Hindi ko naman nakalain na paulit-ulit lamang iyon ng 2 number. Lumabas naman ako sa aking pinagtataguan nang makapasok na sa loob ng basement si Emmanuel. Ang gagawin ko na lang ay ang maghintay hanggang bukas ng umaga kapag ito ay umalis na upang pumasok sa trabaho. Sa ngayon ay gagawin ko na muna ang mga normal na ginagawa ko sa araw-araw. Hindi ko alam kung dulot lang ng pananabik, kaya naman mabilis na lumipas ang oras at natagpuan ko na lamang ang sarili ko sa harapan ng pintuan ng basement. Huminga muna ako ng malalim bago ko pinundot ang mga numero na nakita ko kahapon. Bahagya naman akong napatras nang tumunog ang pintuan. Hudyat na bukas na ito at tama ang nilagay kong pin code. Hinawakan ko naman ang seradora nito at dahan-dahan na itinulak pabukas. Tumambad naman sa akin ang hagdanan pababa na mas madami pang mga baitang kaysa sa hagdanan sa mall. Maingat naman akong bumaba doon matapos kumuling isarado ang pintuan. Walang ilaw pero maayos pa rin akong nakababa dahil sa makipot lang naman ang espasyo na tama lang sa isang tao. At pader na ang 2 gilid na maaaring hawakan upang hindi mahulog pababa. Hingal kalabaw ako nang makababa ako ng tuluyan. Sumakit ang mga tuhod ko sa pagbabang iyon. Kaya naman, sandali mo na akong huminto para magpahinga. At hindi naman ginagawa iyon. At habang ginagawa ko iyon, ay nagmamasid ako sa paligid. Purong putoy ang pintura ng pader at maging ang mga marmol na sahig. May mga malalaking refrigerator sa kanang bahagi, katabi ng countertop na may lababo at iba't ibang klase ng mga kutsilyo, mula sa maliit hanggang sa pinakamalaki. Sa may di kalayuan ay medyo gitna naman ay may lamesang mahaba na yari sa marmol. May maliit na sala naman sa may kaliwa. Nandoon din ang study table, malaking whiteboard, mga shelves, at ilang mga architectural things. Kung hindi ko pa nababanggit ay isang mahusay na architect ang aking asawa. Wala naman akong naisip na kakaiba bukod sa 4 na malalaking freezer. Kompleto naman kami sa appliances sa itaas, kaya naman, ano pa ang gagawin ni Emmanuel sa mga iyon? Isa pa ay lahat iyon ay nakabukas o naka-on. Kahit pa hindi ko nakikita ang bill namin sa kuryente. Dahil siya palagi ang nag-aasikaso niyon, ay alam kong malaki iyon dahil sa mga freezer na ito. Lumapit ako doon upang tignan kung ano ang laman nun. Medyo nahirapan pa akong buksan pa itaas dahil sa sobrang pagyelo ng loob nun. Pero ang kuryosidad ko ay mabilis na napalitan ng labis na takot at kaba nang tumambad sa akin ang mga nakaplastik na putol-putol na mga katawan ng tao. Magkakabukod pa ito ng mga lagayan at nakasalansan din ng maayos. Mabilis ko yung sinarado ulit at kaagad na rin akong umakyat pataas at palabas ng basement. Killer bang napangasawa ko?
Pero napakabait niya, Sir Casper. Wala talagang maaaring maipinta sa kanya. Kaya naman ano ang mga nakita ko? Paano at bakit siya mayroong mga ganoon doon? Yun ba ang dahilan kung bakit ayaw niya akong pababain sa basement? Ayaw niyang malaman ko na mamamatay tao siya. Gulong-gulo na ang isip ko, Sir Casper. Hindi ko mapigilan ang sarili ko na hindi magbanik. Lakad pa kanan at pakaliwa ng paulit-ulit ang ginagawa ko sa loob ng aming silid. Habang nag-iisip ako ng maaari kong gawin. Aalis ba ako? Makikipaghiwalay? Isusumbong ko ba siya sa pulis? Pero kasi mahal ko siya. Mahal ko si Emmanuel. Napapitlag ako at napaupo sa may kama nang marinig ko ang pagdating ng sasakyan ng asawa ko. Napahawak ako sa aking dibdib habang pilit na nilalabanan ang takot na pilit ding kumakawala sa loob ko. Hindi ko alam kung paano ko pa siya haharapin. Gayong may nalaman akong hindi maganda tungkol sa kanya. Dahil sa magulo kong isip, ay hindi ko na napansin na bumukas na pala ang pintuan at nakapasok na si Emmanuel. Natauhan na lamang ako nang magtama ang aming mga paningin na bahagya ko pang ikinagulat. Hindi mo ko sinulubong nang dumating ako. Akala ko may sakit ka. Kaya dito agad ako nagpunta. Ayos ka lang ba? Tanong niya. Mabilis at sunod-sunod naman akong tumango sa kanya bilang sagot. Tumango na rin ako at pinilit ang sarili na lumapit dito upang humalik sa kanyang pisngi. Pagkatapos ay tinanong ko siya kung gusto ba niya ng kape o merienda. Subalit tumanggi siya at sinabing magpahinga na lamang ako. Pagkatapos noon ay lumabas na siya ng silid at sa palagay ko ay sa basement na naman ito pupunta. Akala ko ay makakahinga na ako ng maluwag pero ilang minuto lang ang nakakalipas nang marinig ko na pabalik na ulit si Emmanuel. Nakapasuksok naman ako sa may sulok ng kama namin dahil mabibigat ang mga yabag ng mga paa nito at talagang ramdam ko na galit ito kahit pa ilang metro pa ang layo nito sa akin. Hindi nga ako nagkamali ng hinala dahil nanilisik na ang mga mata nito nang pumasok ito ng silid. Pumasok ka sa basement, sigaw nito. Napatango naman ako ng sunod-sunod habang nag-uunahang tumulo ang aking mga luha. Humingi ako ng tawad sa kanya at saka ko lakas loob na sinabi ang lahat ng nasaksihan ko. Pinaliwanag ko rin dito na dulot lamang iyon ng kuryosidad at pagiging unfair nito sa akin. Tinanong ko ito kung bakit niya iyon ginagawa at kung sino-sino ang mga bangkay na nasa loob ng malalaking freezer. Hindi naman niya ako sinagot ng maayos. Bagko sa isang malakas na magkakasunod na mga sigaw ang pinakawalan niya. Mahal kita, Emmanuel. Tutulungan kita sa anumang problema mo. Please, ipaintindi mo naman sa akin. Kausapin mo ko. Asawa mo ko. Pakiusap ko dito. Nagbago naman ang ekspresyon ni Emmanuel. Kumalma na rin ito at makailang ginulo ang buhok at nagsimula ng umiyak. Napaluhod na rin ito sabay paulit-ulit na humingi ng tawad. Nahabag naman ako sa kanya kaya naman. Kahit pa natatakot ako ay bumaba ako ng kama at dinaluhan ko siya sa may sahig. Hinahawakan ko ang kanyang mga pisngi at pilit na pinapaharap sa akin. Nginitian ko siya at paulit-ulit na pinakalma sa pamamagitan ng pagsasabi ng mga matatamis na mga salita. May sakit ako, Rita. Nandidiri ako sa sarili ko. Hindi ko alam kung bakit, pero kailangan kong kumain ng laman at karne ng tao para mabuhay. Natigilan ako sa sinabi nito. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin at mararamdaman ko. May nabalita nga noon na ganoong case. Pero kasi, buhay na manok naman iyon at hindi tao. Pinagmasdan ko si Emmanuel
na umiiyak pa rin. Ulit-ulit niyang sinasabi na halimaw siya at wala ring tigil ang paghingi niya ng tawad. Tunay nga ang kasabihan na kapag mahal mo ang isang tao, kahit ano pa mang mali ang gawin nito, lahat ay mapapatawad mo. At ganoon ang nangyari sa akin, Sir Casper. Kinabukasan ay magkasama kaming namili sa supermarket na para bang walang nangyari. Hindi rin naman nag-iba ang pakikitungo niya sa akin dahil mas naging sweet siya at mabait pa siya ngayon. Nangako rin siya na sasabihin niya sa akin ang lahat ng gagawin niya para raw masaway ko ito kung sumusobra at may malaki na raw siyang nagawang kasalanan. Pagka-uwi namin ay sinama niya ako sa basement. Naupo kami sa maliit na living room doon at siya naman ay kinuha lahat ng mga pag-aaral at papeles na naoobserbahan niya sa sarili niya. Tinanong ko siya kung saan siya kumukuha ng mga katawan ng tao at kung ano ang kapalit noon. Sinagot naman niya ako na kusa raw na sumasama sa kanya ang mga ito, kapalit ng malaking halaga para raw sa pamilya ng mga ito. Wala raw siyang pinilit o kinidnap na kahit na sino. Nang tinanong ko naman siya kung sino ang pumapatay at nagchachap-chap ng mga katawan, ay doon na siya nagdalawang isip pa na sumagot. Sino ang pumapatay at nagchap-chap ng mga katawan nila? Emmanuel, sumagot ka. Ani ko. Nag-iwas siya ng tingin bago sumagot. Ako. Utal niyang sagot. Parang nalunok ko naman ang sarili kong dila dahil sa aking narinig. Hindi ako makapagsalita at parang biglang huminto ang utak ko sa pagproseso ng katagang sinabi niya. May binili raw siyang maliit na warehouse at doon daw niya dinadala ang mga taong kusa raw sumama sa kanya upang magpapatay. Pagkatapos ay dadalhin niya ang mga chap-chap na mga katawan sa basement ng bahay namin sa pamamagitan ng kanyang malaking leather bag. Humingi na muli siya ng tawad sa akin at sinabing hindi na raw siya muling kukuha ng mga tao. Last na raw ang mga katawan na nasa loob ng malalaking freezer at hindi na raw siya uulit pang muli. Tumango na lamang ako sa kanya at saka nagpaalam na magpapahinga na ako. Hindi naman niya ako pinigilan kaya naman mabilis na akong tumakbo papunta sa aming silid. Nagsasagawa ako ng pansarili kong imbestigasyon, Sir Casper. Nagsaliksik ako kung ano ang dahilan at kung ano ang maaaring maging lunas upang mahinto ang pagkain niya ng laman ng karne ng tao. Pero nasa kalagitnaan ako ng aking pagbabasa sa internet nang mapatigil ako. Ang mga aswang ay kumakain ng laman at karne ng tao. Paborito nila ang mga bata lalo na ang mga sanggol. Maaari kang mahawa at maging isang aswang kapag napasahan ka ng anting, laway at bendisyon ng punong aswang. Ilan ito sa mga nabasa ko. Napahilamos ako ng aking mukha gamit ang aking mga palad dahil sa mga negatibong bagay na nababasa ko. Hindi ako maniniwala na aswang si Emmanuel. May sakit lamang siya at iyon ay mental disorder. Kailangan niya ng tulong at hindi ng anumang seremonyas at kamatayan. Hindi ko na mapigilan pa na mapaiyak dahil sa mga nangyayari. Napapatanong na rin ako sa may kapal kung bakit niya ako binigyan ng ganoong problema. Alam ko naman na normal lamang sa buhay mag-asawa ang mga problema. Pero napakalaki naman ang dumating na problema sa akin. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Hindi ko na malaya na nakatulog pala ako habang tumatangis at nakahiga sa kama. Nagising na lamang ako dahil sa lamig at nang mapansin ko na dahil iyon sa nakabukas na bintana. Tumayo ako upang isarado iyon.
Wala rin ang asawa ko na dapat ay katabi ko na natutulog. Kaya naman, lumabas na ako ng kwarto at bumaba papunta sa basement. Napatigil naman ako sa may pintuan nang bigla na lamang akong kabahan at pangibabawan ng takot. Binuksan ko ang pintuan gamit ang pin code, ngunit hindi ako pumasok o bumaba. Tinawag ko na lamang siya mula doon sa may pintuan ng ilang beses at nang marinig ko siya na sumagot, ay umalis na ako kaagad. Nagtungo ako sa kusina at uminom ng tubig upang mahimasmasan. Maya-maya naman ay umakyat na si Emmanuel at dinaluhan ako sa may lamesa. Naupo siya sa tabi ko at hinawakan ang kamay ko. Nagpasalamat siya sa akin sa patuloy ko raw na paniniwala sa kanya at humingi na muli siya ng tawad sa lahat ng nagawa niya. Mahal kita, Emmanuel. Mag-asawa tayong dalawa. Anas ko. Hinalikan niya ang ibabaw ng kamay ko at sa kanya ako kinabig papalapit sa kanya at niyakap. Kung hindi ko lamang alam ang lahat ng mga ginagawa nito ay kikiligin na sana ako. Pero sa halip na maging masaya ako ay kaba ang namatawi sa dibdib ko. Magkasabay kaming umakyat sa taas at nagpunta sa aming silid. Magkatabi kaming humiga sa kama habang napayakap siya sa akin patalikod na para bang normal lang ang lahat. Kinabukasan ay nagising na lang ako na wala na siya sa tabi ko. Pumasok na siguro ito sa trabaho, samantalang ako ay tamad naman na kumilos. Medyo nahihilo pa ako. Marahil ay dulot ng stress at sobrang pag-iisip. Matutulog pa sana ako ulit, pero bigla na lang akong napabangon at napatakbo sa banyo. Hindi ko alam, Sir Casper, pero parang hinahalukay ang aking sikmura. Kaya naman hindi ko na mapigilan pa na sumuka. Upang may masmasan ako ay nagpasya na lang ako na maligo. Subalit nagtaka ako nang mapasukan na lang ako ulit dahil sa amoy ng aking shampoo. Hindi naman iyon ganon nung nakaraan dahil binili ko nga iyon dahil sa nababanguhan ako noon. Napatakip naman ako sa aking bibig gamit ang aking mga kamay nang mapagtanto ko ang lahat. Mabilis akong lumabas ng banyo at kumuha ng pregnancy test tube sa aking drawer. Oo, may stock ako palagi noon kasi palagi akong nadedele. Oh no, please, huwag mo na ngayon. Hindi ko mapigilan na hindi mapaiyak nang pareha-pareho ang naging resulta ng 5 pregnancy test na nasa harapan ko. Alam kong biyaya ang magkaroon ng anak, pero bakit sa pangit na pagkakataon pa? Hindi naman sa ayaw ko pero paano na lang ang kaligtasan naming dalawa? Hindi pa magaling si Emmanuel at kailangan niya ng buong atensyon ko. Paano na ang puso ko? Joke lang. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko. Hindi ako tumigil sa kakaiyak hanggang sa kumalam ang tiyan ko nang dahil sa gutom. Wala akong ibang pagpipilian kung hindi ang tumigil at bumaba upang magpunta sa kusina. Nagluto ako ng noodles at nilagyan ko iyon ng boiled egg, gulay at kaunting pork. Pagkatapos ay gumawa rin ako ng cucumber shake na may honey at lemon. Sa maniwala kayo at sa hindi, ay naubos ko ang lahat ng iyon. Eksakto naman natapos na akong maghugas ng pinggan nang dumating si Emmanuel na ikinagulat ko. Umakto ako na parang walang nangyari. Ayaw kong ipalam sa kanya na buntis ako para na rin sa kaligtasan ng anak namin. Pero pagkapasok pa lamang niya sa pintuan, ay sinalubong na niya ako kaagad ng napakalawak ng ngiti. Naapatras ako ng bahagya at napangiti na rin ng pilit. Pagkatapos ay lumapit siya sa akin at hinalikan ako sa noo. Mamimili na ba tayo ng mga gagamitin natin? Tanong niya. Napakunot ako ng noo
Nang mapagtanto kung ano ang ibig sabihin niya sa katagang paano niya nalaman. Tinanong ko siya kung ano ang ibig niyang sabihin. Hindi naman ako nagkamali sa hinala ko. Nang sagutin niya ako na para raw sa magiging anak namin. Tinanong ko ulit siya kung paano niya nalaman. Naatigilan naman ako nang marinig ko ang kanyang kasagutan. Naamoy ko si baby. Nakangiti niyang ani. Dahil sa sagot niyang iyon ay nabuo na sa isipan ko na hindi na siya ang asawa ko. Base sa nabasa ko tungkol sa mga aswang ay matalas daw ang pang-amoy ng mga ito. Dahil iyon daw ang ginagamit ng mga ito upang makahanap ng biktima, lalong-lalo na ang mga sanggol. Hindi naman siguro niya magagawang kainin ang sarili niyang asawa at anak, hindi ba? Nagdaan ng mga araw, Sir Caspar, alagang-alaga ako nito. Kung maaga na siyang umuwi noong nakaraan, ay mas maaga pa ito ngayon. Halos half day na lang ang ipinapasok nito sa trabaho at pagkatapos ay uuwi na upang asikasuhin ako. Inalalayan niya ang bawat kilos ko. Pinapakain ako ng madaming pagkain dahil kailangan daw naming magpalakas at palagi rin niyang hinahaplos ang tiyan ko. Asawang-asawa ang dating niya, Sir Caspar. Kung sana ay normal pa ang sitwasyon namin, baka maniwala pa ako sa kanya. Ang kinakatakutan ko ay nagkatotoo nang minsang magising ako ng gabi. Dahil impungatan ako sa aking pagtulog nang may maramdaman akong humahaplos sa aking mga hita. Bahagi ako lamang na imanulat ang aking mga mata upang silipin lamang ang ginagawa ni Emmanuel. Pero nahigit ko ang aking hininga nang makita ko siya sa may paanan ko. Nanlilisik ang kanyang mga mata. Ngunit nakangiti siya na tila masayang-masaya habang hinahaplos-haplos ang aking mga hita. Hindi na sana ako magre-react pero nang mapadpad na ang mga kamay nito sa ibabaw ng aking tiyan, ay napapalikwas na ako ng bangon. Napaupo ako habang hawak ng kaliwang kamay ko ang tiyan ko. At ang kanan naman ay nakasapo sa dibdib ko. Nagising ba kita, honey? Pasensya na. Hindi ko lang mapigilan ang labis kong kasiyahan ngayong magkakaanak na tayo. Wika nito. Subalit bakit hindi ako naniniwala sa mga sinasabi niya? Pinilit ko na lamang na tumango sa kanya at ngumiti upang makaiwas sa anumang panganib. Nakahiga na rin siya sa tabi ko at ganoon din ako. Nang mga oras na din iyon, ay naisip at nag-alala na ako para sa kaligtasan ko. Hindi na ako komportable at pakiramdam ko ay hindi na ako ligtas sa mga kamay ng asawa ko. Kinaumagahan ay wala na naman siya nang magising ako. Ginamit ko naman iyong pagkakataon upang humingi ng tulong sa aking mga magulang at kapatid. Nagpadala ko ng mensahe sa kanila gamit ang mga liham dahil hindi ko na makita ang aking cellphone. Wala na ring internet sa bahay at putol na rin ang mga linya ng landline phone. Mabuti na lamang ay may dumaan ng babait na kapitbahay at nakapagpadala ako ng mga liham papunta sa post office. Nakakandado na rin ang gate, kaya naman hindi na rin ako makakalabas. Talagang pinaghahandaan ni Emmanuel ang lahat, Sir Caspar. Pero dahil dalawa na kami ng anak ko na kailangang iligtas, ay hindi ako papayag na walang gagawin. Lalaban ako hanggang sa huli. Ilang minuto lang ang lumipas ay umuwi na siya. Nabitbit ang mga sopot na may laman na madaming prutas, gulay, at iba pang mga pagkain. Inayos niya iyon sa kusina habang ako naman ay nakaupo lang sa may sala. Pinanood ko lamang siya na kumilos habang nag-iisip ng plano upang makaalis. Bakit hindi mo ko sinama? Tanong ko. Napatawa naman ito at saka tinuro ang mga pinamili nito.
Nabili ko naman lahat. Mas mabuti nang mag-ingat tayo. Hindi ba dapat ako ang mag-iingat sa kanya? Gusto kong magwala, Sir Casper. Pero upang makaiwas sa gulo, ay napatango na lamang ako at saka ako muling umakyat sa kwarto. Kailangan ko na talagang makaalis. Habang lumilipas ang mga araw, unti-unti din siyang nagbabago. Kung noon ay naniniwala pa ako na magbabago siya, ngayon ay hindi na. Napabalikwas ako mula sa aking pagkakahiga nang biglang bumukas ang pintuan at pumasok si Emmanuel. May bitbit itong isang tray ng mga pagkain. Lumapit siya sa akin at nilagay sa may gilid ng kama ang tray. Kumain ka na. Ubusin mo ito lahat ha. Wika niya. Napanganga naman ako dahil sa sinabi niya. Parang pang-apat na tao na ang dami ng pagkain na nakalagay sa may tray. Tapos gusto niya ay ubusin ko yon. Kumuha lang ako ng isang perasong saging, mansanas at orange. Pagkatapos ay umiling na ako at sinabing hindi ko kayang ubusin iyon. Nagdahilan na lamang ako na nagsusuka ako kapag madami ang kinakain ko. Pero nag-iba ang ekspresyon ng mukha niya at halatang ayaw niyang tanggapin ang paliwanag ko. Nanlilisik ang mga mata nito. Ngunit nakangiti pa rin siya na talaga namang nakakapangilabot. Huwag mong hintayin na magiging karne ng tao na ang iluluto ko sa iyo, Rita. Kumain ka kung ayaw mong dalhin kita sa basement. Anya. Napailing naman ako at saka ako umupo ng maayos at hilahin ang tray papalapit sa akin. Pinuri naman niya ako at saka siya lumapit at hinalikan ako sa may noo. Pagkatapos ay nagsimula na nga akong kumain ng mga prutas kasabay ng mga vegetable salad na ginawa niya. Pero nang dumako na ang paningin ko sa karne, ay hindi ko na mapigilan na mapasuka. Napatakbo ako pupunta sa may banyo at doon sumuka. Hindi ko kasi talaga masikmura ang isiping kakain ako ng laman at karne ng tao. Pagkaramdam ko ay kahit anong ihanda niya sa akin na karne ay galing sa basement at sa mga katawan ng tao na pinagputol-putol niya. Pinapanood lang naman ako ni Emmanuel habang nagsusuka ako sa may banyo. Ilang minuto din ang nilagi ko doon, tsaka ako muling lalabas upang uminom ng hinanda nitong Diyos. Pero nang sumagi na naman sa isip ko na baka hinaluan niya iyon ng laway niya, ay napasukan na naman ako. Nagsimula na rin siyang magtanong kung bakit daw ako nagkakaganon. Sinabi ko na lang na humihilab ang tiyan ko at ayaw tumanggap ng kahit na anong pagkain. Nang palabas na ako ng banyo, ay lumapit siya sa akin. Napahinto ako at napadasal ng tahimik dahil sa kaba at takot. Pero lumuhod siya sa harapan ko upang magpantay sila ng tiyan ko na bumubukol na ngayon. Hinawakan at hinaplos-haplos niya iyon habang sinasabi sa anak namin na huwag daw akong pahirapan. Napakagandang senaryo sana noon, Sir Casper. Pero kung sana ay normal lamang ang lahat at walang anumang bagay sa basement. Pagkatapos noon ay pinagpahinga na niya ako at inilabas na niya ang tray na may mga pagkain. Napahinga naman ako ng maluwag nang mawala na siya sa silid. Tumayo naman ako at dahan-dahan na nagpunta sa aking walk-in closet. Sa pagkakatanda ko ay tinago ko sa may drawer ko ang loma kong cellphone. Hinanap ko iyon at sa kabutihang palad ay nakita ko ngayon sa pinakailalim na lalagyan. Maayos pa naman at nagagamit pa. Nagpalit lamang ako ng cellphone noong lumabas ang bagong brand ng iPhone. Nabuhay ko ang cellphone at sa kabutihang palad ay nandoon pa ang luma kong SIM. Iyon ang pinakauna ko pang numero kaya naman
Nakasave doon ang lahat ng number ng pamilya ko. Ang tanging problema ko lamang ay wala akong load. Natigilan naman ako nang makarinig ako ng mga yabag ng mga paa. Mabilis kong tinago ang cellphone sa ilalim. Tsaka ako kumuha ng isang pares ng damit at lumabas sa walk-in closet. Eksakto naman nakapapasok lamang ni Emmanuel sa silid. Umakto naman ako na parang kumuha lang ng damit upang magpalit. Kaya naman, sa banyo ako dumiretso. Sana lang ay hindi siya makahalata. Paglabas ko ay wala na siya doon. Narinig ko naman ang pag-ugong ng sasakyan sa garahe. Nakakita rin ako ng maliit na papel sa may kama na may sulat. Kinuha ko naman iyon at binasa. Lalabas daw muna siya dahil may kailangan daw siyang gawin na importante. Babalik din daw siya bago maghating gabi. Naglagay pa siya ng ingat at I love you sa dulo na kung noon ay kinikilig pa ako. Pagkakataon ko na siguro na tumakas ngayon dahil wala si Emmanuel. Kaya naman lumabas ako ng silid namin at bumaba upang maghanap ng duplicate case. Sa pagkakaalam ko ay nagpagawa kami ng mga spare case para tig-isa kaming dalawa at pareho kaming may access sa bahay. At dahil hindi naman ako umaalis ng bahay ay tinago ko na lang ang mga duplicate case. Hinanap ko iyon sa may cabinet na malapit sa may pintuan kung saan namin sinasabi at nilalagay ang mga sapatos, susi, pati mga payong. Kinalkal ko ang lahat ngunit wala akong makita. Naisip na siguro iyon ni Emmanuel, kaya naman pati iyon ay nakuha na niya. Bagsak ang balikat ko nang naupo sa may sofa. Hinawakan ko ang tiyan ko at saka ako naglabas ng lahat ng saloobin na para bang naiintindihan ng anak ko ang lahat ng iyon. Magdadalawang buwan na akong buntis, kaya naman hindi pa masyadong malaki ang tiyan ko. Para lamang akong busog kung titignan niyo. Sa pagkaaliw ko sa paghihima sa aking tiyan, ay hindi ko namalayan na nakatulog pala ako. Nagising na lamang ako dahil sa ingay sa kusina na sinabayan pa ng pagsipol ni Emmanuel. Nangilabot naman ang buo kong katawan nang mapagtanto kong wala naman akong magagawa upang makatakas. "Honey, gising ka na. Halika dito." Sigaw nito. Napahilamos ako ng aking mukha gamit ang aking mga palad habang umiiling dahil sa inis. Paano niya ba nalalaman ang mga bagay na iyon? Wala tuloy akong ibang pagpipilian kung hindi ang magpunta sa kusina. Tumambad naman sa akin ang iba't ibang mga putahe na nakahain sa lamesa. Dinaig pa namin ang naganda sa piyesta dahil sa dami nun. Sabi sa akin ng punong ina ay pakainin daw kita ng karni ng sanggol upang hindi ka mahirapan na magbuntis. Ito at pinaghanda kita, mahal ko. Huwag kang mag-alala dahil pinulot ko lang sa may kalsada ang batang niluto ko. Mga palabay at walang naghahanap. Mahabang litanya nito. Nanlaki ang mga mata ko dahil sa sinabi niya. Bumaliktad din ang aking sikmura at hindi ko mapigilan na hindi masuka dahil sa pandidire. Marahas naman akong umiling at tumanggi sa kanya habang sinasabi ang mga pangako niya na hindi na siya kukuha at papatay pa ng mga tao. Para naman daw iyon sa kapakanan ko, kaya naman ako raw ang may kasalanan kung bakit niya nabali ang pangako niya. Hindi ako makapaniwala sa mga sinasabi niya at mas lalong hindi ako makapaniwala sa ginawa niya. Umiling ako at akmang aalis na nang sumigaw siya. Natigilan ako sa aking kinatatayuan dahil sa takot. At nang lingunin ko siya ay ganoon na lamang ang aking pagkagulat nang makitang mapupula ang mga mata niya.
at galit na galit itong umaangil sa akin. Nanginig ang tuhod ko dahilan ng pagkawala ng aking balanse at pagkaupo ko sa sahig. Hindi na talaga siya ang asawa ko, Sir Casper. Aswang na ang lalaking kasama ko. Kumain ka o ikaw ang anak mo ang kakainin ko. Malakas nitong sigaw. Ano ang gagawin ko? Napailing ako habang napahagulgol ng iyak dahil sa takot. Ayaw ko pang mamatay ngunit ayaw ko rin namang kumain ng karne ng tao. Hanggang sa may sumagi sa isip ko. Pinilit kong tumayo kahit pa nanghihina pa rin ang mga tuhod ko. Pagkatapos ay tumakbo ako pupunta sa itaas kung saan mayroong nakadisplay na shotgun. Binasag ko ang bubong na kahunuan gamit ang isang figurine at mabilis na kinuha yon. Mabuti na lamang at may kasama na isang kahon na bala yon sa loob ng bubong na kahon. Kaya naman, kinargahan ko na rin iyon ng bala habang nagwawala pa si Emmanuel sa baba. Nataranta naman ako nang bigla na lang tumahimik ang paligid. Hindi ko na siya marinig kaya naman umatras ako sa may sulok habang nakaabang at nakatutok ang baril sa may hagdanan. Hindi ako marunong gumamit nito pero gagawin ko ang lahat upang makaligtas. Ani, Rita kong mahal. Pag-usapan natin to, mahal. Nagtaasan lahat ang aking mga balahibo sa katawan nang marinig ko ang magaralgal niyang boses na malapit na sa kinaroroonan ko. Maya-maya pa ay nakaakyat na nga siya at nakangiting nakatitig sa akin. Kinasa ko naman ang hawak kong baril at saka ko iyon itunutok sa kanya. Paisa-isa ang kanyang mga hakbang papalapit. Kaya naman, halos lumabas na sa dibdib ko ang puso ko dahil sa sobrang lakas ng kalabugnuhan. Diyan ka lang. Hindi na ikaw ang asawa ko. Aswang ka. Sigaw ko. Napatawa naman siya habang nakatitig sa akin. Pagkatapos ay unti-unting nagbago ang kanyang itsura. Naging pula na ulit ang kanyang mga mata. Naging matulis ang kanyang mga ngipin. At medyo kumukulubot at pumangit ang kanyang mga balat. Matagal nang nilalabanan ng asawa mo ang pagiging aswang niya. Pero nang may mabuo sa sinapupunan mo, doon na ako tuluyang lumabas. Wika nito habang tumutulo ang laway. Umakbang siya palapit at dahil sa labis na takot at gulat, ay nakalabit ko ang gatilyo. Natamaan ito sa may braso pero baliwala lang iyon sa kanya. Nakatayo at nakangisi pa rin ito sa akin. Tumawa ito at humuni ng napakalakas na nagpanginig ng kalamnan ko. Pagkatapos ay muli siyang humakbang, kaya naman muli na naman akong nagpaputok ng baril. Naiwasan niya iyon kaya naman napatawa naman ito na para bang nang aasar. Hahakbang na sana ulit siya papalapit nang may marinig kami na mga ingay mula sa labas. May dumating na sasakyan at kasunod noon ang mga sirena ng pulis. Ikaw, papatayin kita. Galit na sigaw nito. Napagtanto niya siguro na humingi ako ng tulong at sinuplong ko siya. Kaya naman, mas lalo pang nangalit siya at muling humuni ng malakas. Tumakbo ito papunta sa akin habang umaangil. Pinikit ko naman ang aking mga mata at sunod-sunod na nagpakawala ng mga putok ng baril. Nagmulat lamang ako nang maubusan na ako ng bala. Napahinga naman ako ng maluwag nang hindi ko na siya makita. Ngunit maraming mga patak ng dugo sa sahig. Papunta iyon sa aming silid na ilang metro lamang ang layo mula sa kinaroroonan ko. Maya-maya pa ay narinig ko na ang pagkakasira ng pintuan sa ibaba.
kasunod noon ang pagtawag sa pangalan ko ng pamilyar na boses. Kuya, Mama, Papa. Sigaw ko. Napaupo ako sa sahig habang umiiyak. Sa wakas ay makakaalis na rin ako sa impyernong ito. At nang masigurado ko na sila nga iyon, ipinilit kong tumayo at naglakad ng dahan-dahan papunta sa may hagdanan. Subalit napahinto ako nang biglang lumipad ang pintuan ng aming silid at lumabas doon si Emmanuel. Nakakaiba na ang itsura. Napasigaw ako nang lumundag ito papunta sa direksyon ko. Napasalampak ako sa sahig at napapikit habang hinihintay ang maaaring maging impact nito sa akin. Pero napumulat ako nang umalingaw-ngaw ang mga putok ng baril at daluhan ako ni Kuya. Tinulungan nila akong magatayo at mabilis din nila akong dinala sa ibaba. Di ko naman maiwasan ang magulgol ng iyak at mapayakap kina Mama habang parang bata na nagsusumbong sa mga ito. Sinabi ko sa kanila ang lahat at maging ang mga katawan ng mga tao na nasa freezer ng basement. Tinanong lang nila ako ng ilang mga katanungan at sinagot ko lang din sila ng pawang mga katotohanan. Pagkatapos ay bumalik na muli ako sa unang bahay na ipinatayo ko noon. Hindi na rin ako muling sumubok pa na magkaroon ng kasintahan muli dahil na trauma na ako sa mga nangyari. May stable na negosyo naman ako at nandito naman ang pamilya ko upang tulungan ako. Kaya naman kaya ko nang palakihin ang aking anak na mag-isa. Nahuli nila ang asawa ko. Subalit lumipas ang 2 taon, ay bigla na lang itong misteryosong nawala sa kulungan. Walang pangarap na hindi naaabot na hindi mo na maghirap. Kailangan mo munang paghirapan ang lahat para magtagumpay. Kung madali lang makuha ang tagumpay, kabahan ka na. Dahil baka may kapalit iyong panganib. Hanggang dito na lamang po ang aking istorya, Sir Casper. Maraming salamat po at hinahinay na lang muna sa kape kasi sobrang init.